for tonight's video, pupunta tayo ngayon sa Fiesta Carnival. Doon pa. Doon pa. Ang dami ng tao. Hindi sa kabilang entrance? Oo, ayun. Ayan, ayan. Mukhang hindi na tayo So guys, welcome to Fiesta Carnival here in Angeles City, Pampanga.
So, may entrance fee po siya na 50 pesos per head. This is the Caterpillar ride. So, entrance fee 50 pesos din po. So, this is the lantern wheel, lover's wheel. So, entrance fee 50 pesos. This is the mix of Arles Mix Call DJs. This is Team Destruction. So, this is the cable car, guys. This is DJ Crispy Remix. This is the Conquistador. So, entrance fee is 70 pesos, child and adult.
ticket? 70. So, 70 pesos po ang bayad sa roller coaster. This is the Ferris wheel, guys. $50 per head. The scramble ride, 50 pesos per head.
silang lock. Yan, bumibilis na. So, this is the kiddie slide. Magkano po yung ticket? 50. So, 50 pesos din po ang bayad. Cable car. So, this is the mini train. Kuya, magkano yung ticket? 50. So, 50 pesos din po ang ticket.
yung ticket? 50. So, 50 pesos din po ang ticket.
po ang mga palaro dito. Lagi